Let's ride! Let's go! This is Gerard More Vlog. What's up? What's up? Okay, right? Woo! Ay, nabutan tayo. Ay, naabutan tayo. Naabutan tayo. Yo. So, ito na nga pala ang update sa Mio NGCQ dito sa Pampanga. Na, ang nakikita nyo, balik trabaho na ang lahat, no? Balik sa kanilang mga sinaabalahan. Wow, nice. Let's. So, niya naman ako sa ganda ng sniper, kuya. Guwapo, no? So, what's up, bro? Here we go. Hey, dude. Wala ka. So, here. Ganun ang gusto ang kulay ng mags ko. Susunod, ipapaano tayo. Tagdan yung papapting tayo. Retain. Ito pa rin yung old stock natin. Hindi pa rin tayo papalit. Soon, papagpalit tayo. Hanggang ngayon kasi hindi pa tayo nagpapalit. Alam nyo na, mahirap ang buhay. At tutulong nyo lang. Naunahan ako ng ano. Pasok! Pasok na! Hindi ng wave eh. Wave modern ng wave. Park type. Wow, ayos. May ganyan pa pala ngayon. $110cc yun eh. Ah, iba pala, bilis. Anong bilis? Kala ko wave. Haha. Ayan ka. Wala na talaga. Mahina na ang motor natin. Kaya na tanan kanya gumaban nakikita ako ngayon sa dilising natin kung nagkita at sinang sasabit sa iyo kamusta ka na nandyan ka ba matanda at lulutas kung Coca-Cola
Beverage Corporation. Corporation. Upside down, baby, anong now? Ganda na ibon ni Rio. Kakaibay. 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 Hey. Yeah. What's up, eh? Ay, narang motor natin, di na makarangkada. Talaga, oo. Talaga pag ano, may mga jeep na rin dito, tapos may mga harang na plastic yung bawat pagitan ng upuan, pati sa harapan may plastic. Galing, it's a new normal, man. Yung nataw na rin sa SM. Tapos bihira na rin yung mga nag-check ngayon. Ayan, meron pa rin naman, pero bihira lang. Siguro din banda doon, pagpasok natin ng Angeles City. Yan, Angeles na tayo. Doon pala yung dito pala ang mga motor. Bayan, haba. Sa mga motor, ganito ang pila. Haba naman. Motorcycle lane. Haba. Ay, aray ko. Ano pa ba ang hahanapin nila? Pakita lang natin ang ating documents. Oh, may bumalik. Ba't bumalik? Baka tayo din sa tatay. Serangan natin ang ebidensya.
Yun lang naman ang kailangan mo ngayon. Ang haba, oo. Bakit? Nagpapahaba. Haba ng hila. Diba? Papakita nyo lang yung documents nyo. ID. Pwede ba? Isig lalaki. ID nga lang eh. Para makapasok ka dito sa Angeles na maraming tao. Yan! So, ayun ang normal dito sa Pampanga update. As of now, ito ang update ko sa inyo. Ngayong June, ganyan na karami ang tao dito. Ayan, yan. Dami sakyan. Okay, sige. Dito kami tapusin ang ating vlog. Alright. Laga.